Sa syudad nga magamong, wala tuo ang kutso-kutso, kag may magkalain-lain nga tumuluo. Kada isa, may gusto gid nga pamatudan, kanya-kanya ang ginapanigan, kag nasalikan. Gina-question man sang iban, kung asta di gid imo nga ginapatihan. Masalbar kaayan sang imo ginatuuhan, o makaguba man kung ikaw masubrahan. Oo, Neng. Sino to sila? Mastorya lang ano yung nanay, tay? Aray naman sa mga down-down. Game pa kuha, ya? Sige tayo muna, ako sugo. O sige, along ka. Neng, din si nanay mo. Pagkata sa kami niya, gano'n kita. May mastorya pa ko na sa iya, sugo, tay. Nang boy! Dali, di. Niya, gata niyo. Bulit naman siguro sa napong kaya. Mamani ka niya, hambal ka sa iya, tay. Hindi mo gusto. So, wala man siya pa namin mahimo kung tao. Hindi ka pamita sa iya. Ay, yan. Naiyak matuto sa community. Katoon, kung matuto, nagigit ka kung mga mga tao. Maraming tayo, hindi issue. Watahan, sila. Bago na sila yung pinagandaan sa kaya. Pag-isa pa, hindi nito kasi yun ang mission ko. Wala ka sa buong pagkaon, mabaw ka lang isa kung ito sa yung hatag ka pa namin ko. Salig mo na yung tanan sa swerte. Dahil hindi tanan yung mali mga bagay niya tungkol sa panaming mo. Tananin, tungod siya, manggad ko ni, manggad ka ni. Wala ka balo ko ng tuhon ko, matula rin sa akon. Ang misyo mo, parang pason ko pa na mo. Pero kung pagbalik mo sa pamulong, abi ko na suryahan ka na na. Bel, hindi ka pa mayawan. Lapsag pa to, Bel. Ano kayo pala? Ulihin naman eh, pag-isa pa, naluoy lang ko sa lapsag, abong kaging gulong ko. Kapilanan ng maurihi. Wala ko man natuman. Nay, tay, ito bang ikaw na sa papawag na isay? Kisaan ang tagali ko lulupod ka, ang tapos mo pa ni Permi. Ang tawa pala, ginawa ng pagkaan sa inyo. Sige na. Kaya sa pangulita, mabalik ang kao. Alam tay, hindi ko kabalo. Hindi pwede si nanay. Para sa amay, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Chay, may aga? Ay, bibigyan na sige lang ka kay magabutan na kung ba na damo sa kumud-kumud. Ay, Chay, siya tala ako kadtoan. Idohol ko lang ni sulat tali sa simbahan. Sinsya, sige, idolo ko lang sa magabuti sa. Along ka ha, salamat gid. Salamat lang, Chay. O Bel, din si Nineng. Asta sa namin sa akong tabuon. Ha? Anong namin mo? Ginhawa ko na gani ka baka kag hatag just nito di sa balay. Ko ba paghatag na ko umparta sa timbahan niya no? Nga ginabasa mo niya? Para niya sa akon. Kaya isa pa, wala mo din ang sulat ngalan mo. Ko ba magtago sa ako no? Ginhawa ko na gani ka baka wala ka man lang gani punig sa akon. Gamalan niya bulig sa ila. Nag isa pa, tinanglanon ni Nina Subong. Nga ha, sa nangata sila bulig, nagbulig sila sa akon. Salamat, pala sa ila. Nag isa pa, gamalan niya bagay kung para sa nabulig ni Saton. Talik, di na nablang wala pulos mga pagpatay sa panameng mo. Amo nang garong lason, nga ka kamalas-malas, tadi subong kay kapatay ka dara. Ang wala ko ni pulos nga panameng. Dali ka na nagpapakwarta para sa simbahan. Wala ka na huya. Kung ano-ano nga malaing yung tinagin hatag mo sa akong sa panameng ko. Buligin mo ka naman sa balay, friend. Abi mo, post ng sakon, gapangita man ko kwarta. Pagkasalig ko sa ginoo, nga tagaan niya. Ang wala mo na pulos ng ginoo. Nga ha, pinasalig mo ha. Nabutlayan ako ya, friend. Nabutlayan ako kung sila sa bata mo to. Nabutlayan ako. Wala ka o ka kayo. Pagkakalmaan sa question niya. Pasensya na muna Nang bangon na taon ako ng klase ka pa. Nablang ka na rin pulos mo wala pulos. Ginapurawan ka. Lakad ka pati iya. Neng! Neng! Neng? Fred! Si Neng! Damo sa ladupit tas taas si Lanat! Maribel, ginano ka? Bayan sa kanalong sa ospital. Hindi wala matapos sa mga show mapaligan ko na sa. Ang panameng ko, pakitato panameng ko. Salig lang ni. Salig sa panameng ko ni. Hindi na sa mga bulong sa pagtuo mo, Bil, ah. Kinanglan sa dalawang sa ospital.
Wala na pangitay mo nga pa namin kay hila sa pulos sa inyong sitwasyon. Kina-question mong dalibilidad ko? Wala na oras, wala kang baysay pa. Kinanglan tagit sa dalawang sa ospital. Ikaw gurong nagtago ay! Amo ka na kinakahita sa gahom ko kagkakag sa akong pertagoon ng panameng ko? Ha? Pag ganun ko man na. Kinanglan tagit sa dalawang sa ospital. Ang ita to tao pa na makabulig sa aton. Balaan ko lang friend nga ikaw nagtago, tapos naging sakon. Halita! Tama na na! Kung sa una, pasugtan ta sa kinobra mo sa bangta, subong hindi ko na gusto, tabo nilawat kinineng. Bantog si Maribel kagang iya bana sa lugar nila nga nagapamulong gamit ang panaming. Ug gani nakapatuman na sila sa pangabay sa mga personal. Isa ka adlaw nagpangabay sila sa panaming nga tani makabata sila. Kag natuman man ini. Nami ang dalagan sang kabuhi nila. Pero, isa ka hitabo nga magtapos sa pagtuo nila sa panaming. Hindi ko gid gusto nga maganto sa nga akong pamilya. Gani yata mo gid sa account ng tanan nga masakit nila. Pag nga pangabay ko pag nga tani hindi na ini mako sa nga akong bata ang akong masakit. Ginoo, na pangabay ko tanan sa imo. Kung ano man ang imo plano, nagasalig ako sa imo. Amen. Pangalan sa Ama, sa Anak, Espiritu Santo. Neng, tanong si nanay mo nga. Yung ano gid niya mga kaon sa kag makalagaw-lagaw para malipatan niya nagligan ng tabo. Pila na sa kasi managa ka urungan sa tubang altarya. Sige tayo, makabala ka na. Sige, Neng. Muna ko. Nay? Kaano ta, Nay? Kadto na di sa lamisa, ha? Nay? Batian mo ko? Wala ko gana. Permi ka na lang wala gana, Nay. Kung nanglan mo makaon para may kakusog ka. Nay, ari pa ko di. Ari pa kami din ni tatay. Kami ang kakusog mo. Panameng ko. Ita mo ang panameng ko? Nay! Tungod sa wala pulos sa panaming nga nagakaguba na ato nga pamilya. Hindi. Nakbalaan mo na. Kamatsyan ko. Nakalipat ko sa mga bagay-bagay. May persa ako. May persa ako makapayo sa mga tao lang. Nay! Napatay si Nina hindi tungod kinadula ang panaming mo. Tungod sa grabe ang pasalig mo sa mong pagtuo nga mapabulong mo sa... Nay, ari pa ko di. Hindi na pagulat nga pati ako madula para lang mabugtawan ka. Nay, nakapoy na ko, Nay. Pero tumutin nawat ang kautod. Sige ko ba? Ako lang. Subot ko. Ikaw naman niya mo yun. Ano piliun mo nga patihon? May salik ka bala. Sige tayo, makabala ka na.